God bless your beloved ordained preacher, beloved Brother Buboy Nier. Let us all pray. Tayo po lahat mga minamahal ko sama-samang dumulog sa trono ng biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Opo, dakilat magpala naming Ama, makapangyarihan sa lahat. Malabangin ng Isus sa hapong ito. Patuloy mo namang buksan namin po mga isipan, namin po mga puso, that it be receptive to your word, to your holy word, mahal na Panginoon. Sagana sa akin, wala pa akong magagawa. Ikaw maglagay ng mga kataga, mga tamang salita na aking babanggitin. Maging daluyan lamang ako ng spiritual pagpapala, mahal na Panginoon, huwag ako ang makita. Kundi walang kapangyarihan, karunungan at pag-ibig para sa bawat isa sa akin. Mahal na Panginoon, Jesus, preach to us, ikaw mga harasa. Mahal na Panginoon, sa pangkalatapan ng langin ng iyong taong nilangisan, ng aming pinamahal at ginagalang na Evangelista Weldy Estrada Almeda, ay amin pong sama-samang pinapalayas, sinasaway, anumang uri ng demonyong hadlang ng kaaway, demons of doubts, hindrances and beliefs cast out right now, in the mighty name of Jesus. Lahat ay magsabi ng malakas na, praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Kayo po'y makabalik mga minamahal ko sa inyo po mga kinauupuan. At ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay nauukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. I give double honor and respect sa man of God, sa huling propeta ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating kapanahunan. At patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo at aral mula sa ating mga beloved Mama Dear. At ito po ay talagang namutawi sa ating po mga puso't isipan. At siya nating nilalakaran ngayon, mga minamahal ko, bilang ating pong spiritual pattern. At nariyan ang kanilang mga butihing mga anak, to the whole beloved Almeda children, na sila po ang katuwang ng ating pong dearly beloved parents of the Lord para patuloy ang ating pong banal na iglesia na makapamalakaya, ipangaral ang ebanghelyo ng kaligtasan sa buong mundo. At sa kanilang mga itinalagang mga manggagawa sa pangasiwa ng ating pong beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, ating beloved Sir Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, a blessed afternoon na aking pinapabot sa ating mga beloved elders, at sa inyo po aking po mga ginigiliw at iniibig na mga kapatid sa mga Panginoon, and of course sa ating po mga live webcast viewers na patuloy na sumusubaybay, hindi po nanghihinawa na tayo po samahan sa ating pong pananambahan. Saan man kayong dako naroroon, anumang oras na inyo pong sa inyo pong kinalalagyan, ang masaganang pagpapala ng mga Panginoon ay sumainyo. Muli natin palakpakan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Tayo po ay dumiretso na sa ating pong magiging paksa at napakabilis ng tigatik ng orasan. At pag Miyerkules talaga mga minamahal ko, talagang naghahabol tayo ng oras. So atin na pong tunghayan ang ating pong magiging paksa ngayong pong hapon na ito. At nakalagay po dyan sa ating screen yung stay spiritually focused. Sa Tagalog, mga minamahal ko, manatiling nakatuon sa spiritual. Amen? Spiritual na bagay. Amen? Na alam naman po natin mga minamahal ko, talagang inuulit ng man of God sa atin that our salvation, spiritual matter, mga minamahal ko, hallelujah, yun ang pinaka-importante. Amen. Lahat ng mga bagay dito sa lupa ay puro pansamantala. Pero ang spiritual na bagay, ang siyang mananatili. Kaya nga sinabi ng man of God, it is the greatest matter of importance. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At tuwing bagong taon, mga minamahal ko, ilan sa atin, or generally speaking, ika nga, ay nagtatalaga ng mga new set of goals, mga panibagong hangarin gustong maabot sa buhay. Amen? At hindi naman po masama. Ang mga ilan, mga minamahal ko, career-wise, gusto nila, mga minamahal ko, that this year, 2023, ay talagang sila po ay mabigyan ng promotion sa kanilang mga trabaho sa opisina na kanila pong kinalalagyan. Amen? Hindi po masama yan.
Pagka ang isang tao ay goal-driven, alam naman po natin mga minamahal ko, talagang may patutunguhan ang kanyang mga pagsusumikap. Dahil nga may gustong maabot, ika nga. Palakpakan po natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Ang iba naman, mga minamahal ko, ay gustong magkaroon ng talagang sapat na savings ngayong taon na ito. Mag-ipon sa bangko, amen? Mag-focus sa kanilang mga pag-aaral para mas madali ang kanilang pagtatapos at makapagtrabaho na. Amen. Ang iba naman, mga minamahal ko, ay talagang gustong mag-venture sa bagong negosyo. Dahil talagang gustong makaipon, umunlad ang kanilang pamumuhay. Pero take note mga minamahal ko, hindi po masama. Pero not at the expense of our spiritual life. Dapat hindi makompormiso ang ating pong mga spiritual na buhay. Dahil kapag mga minamahal ko, mas pinagtuunan natin ng pansin ang mga earthly goals na tinatawag, yes, bibigyan tayo nito ng temporary satisfaction. Pero the word temporary, mga minamahal, hindi magtatagal. Pero kapag ang in-name natin, mga minamahal ko, hindi tayo nawawala sa focus, mga minamahal ko, ay yung spiritual na bagay, amen, forever siya. Siya po ay mananatili at hindi masisira. Pakikinabangan natin, mga minamahal ko, hallelujah, ng mga minamahal ko, walang hanggan. Amen. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. As true Christians, mga minamahal ko, napakahalaga na ang sabi nga ng Biblia, nakatuon tayo parati. Hindi tayo nadidistract. We are not distracted. We are not tempted. Mga bagamat, kung minsan, mga minamahal ko, nahihila tayo. Amen? Hindi maiwasan dahil nandito nga tayo sa mundo. Na kapag medyo nalingat tayo, medyo nakalimot tayo, medyo nagkukulang tayo, mga minamahal ko, ang kaway ng mga makamundo, mga earthly, mga minamahal ko, worldly pleasures, mga minamahal ko, ay mas magiging talagang maimpluwensya. Amen po ba? Na talagang, mga minamahal ko, dadalhin tayo doon, mga minamahal ko, hallelujah, sa estado na hindi natin gusto, mga minamahal ko, sapagkat ika nga, mga minamahal ko, sabi nga ng Biblia, mga minamahal ko, dapat nakatuon tayo, nakafocus tayo. Ang sabi ng Colossians chapter 3 verse 2, set your affection. Pag sinabing set your affection, ituon mo ang iyong pagmamahal, affection, concentration. Diba, mga affection, mga minamahal ko, do more on, mga minamahal ko, hallelujah, diyan sa pakiramdam niya, affection or love, ika nga, mga minamahal ko, pero buong isip dapat, mga minamahal ko talagang sumasakop din sa isip, hindi lamang sa puso, mga minamahal ko pag sinabing affection. Amen. Kaya nga, merong tayong word na concentration. Saan ba nakatuon ang iyong pansin? Saan ka ba nakafocus lately? Amen. Ang sabi nga, mga minamahal ko sa wikang Tagalog, aklat ng mga taga-Kolosas, kabanatang 3, ang talatay 2. Kindly. Aklat po ng Kolosas, kabanatay 3, talatay 2. Ito po ang nakasulat. Ilagak ninyo ang inyong pag-iisip sa mga bagay na nangasa itaas. Huwag sa mga bagay na nangasa ibabaw ng lupa. Amen. So napakalinaw, mga minamahal ko, ang atin daw paglagakan, amen, ng atin po mga puso't isipan, affection kasi, ang sinabi doon sa wikang Ingles, mga minamahal ko, pero dito sa wikang Tagalog, mga minamahal ko, sa Tagalog version, mga minamahal ko, ilagak ninyo ang inyong mga pag-iisip. Iba? So dapat mas malawak. Tinignan natin yung English translation. Set your affection on things above. So mga minamahal ko, malinaw. Ang sabi dito mga minamahal ko, huwag sa mga bagay na nangasa ibabaw ng lupa. Talagang kapag mga minamahal ko, tayo po ay hindi talaga nag-focus. Tayo po mga minamahal ko ay talagang, kumbaga off guard. Hindi nagbabantay. Amen? Ay mga minamahal ko.
Malakas ang impluensya ng hatak ng sanlibutan. Amen. Mamaya't maya, mga minamahal ko, naroon na tayo, mga minamahal ko, madali nating iwanan ang paglilingkod. Yung kinakailangan ko kasing magtrabaho, maintindihan ako ng Diyos. Dahil kailangan ako ng pamilya ko. Wala kaming pananalapi. Pero ang hindi natin, mga minamahal ko, hallelujah, ang hindi natin naiisip, mga minamahal ko, ang kakayanan ng Diyos. Amen? Na habang inuuna mo ang kanyang katuwiran at ang kanyang kaharian, ang lahat ng mga bagay na iyong pangangailangan, ang sabi nga, nangako siya, pawang idaragdag na lamang. Kaya wala tayo sa focus kapag mas inuna natin, mga minamahal ko, yung earthly, yung makamundo, mga minamahal ko, na pangangailangan. Hindi ko naman sinasabi, mga minamahal ko, na wag na tayong magtrabaho. Hindi ko naman sinasabi, mga minamahal ko, na wag na tayong maging produktibo dahil importante yan. Kumakain pa naman tayo. Amen? Pero ang sabi nga, mga minamahal ko, ng ating pong nabasa, ilagak ang ating atensyon, puso at isipan sa mga bagay na nangasa itaas. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal, Panginoon. So pag sinabing spiritually focused, dapat, mga minamahal ko, mulat ang ating mga mata. Gising ang ating mga diwa. Yung ating understanding, yung ating pangunawa, mga minamahal ko, ay talagang bukas. Amen? Sinabi ng Ephesians, aklat ng Epeso, kabanatang 1, talatay 18. Kindly, paki-flash yung English translation nito sa ating screen. Dito po sa aklat ng Epeso, kabanatay 1, talatay 18, ito pong nakasulat, yamang naliwanagan ang mga mata ng inyong puso upang maalaman ninyo kung ano ang pag-asa sa kanyang pagtawag, kung ano ang mga kayamanan ng kaluwalhatian ng kanyang pamana sa mga banal. Amen. What a glorious verse. Amen? Na talagang, mga minamahal ko, hallelujah, magbibigay sa ating mga minamahal ko ng panibagong sigla. Amen? Kung atin po talagang nanamnamin, pagbubulay-bulayan ang bersikulong ito, the eyes of your understanding being enlightened, that ye may know what is the hope of His calling and what the riches of the glory of His inheritance in the saints. Yamang naliwanagan ang mga mata ng inyong puso upang maalaman ninyo kung ano ang pag-asa sa kanyang pagtawag, kung ano ang kayamanan ng kaluwalhatian ng kanyang pamana sa mga banal. So, nire-remind tayo ng verse na ito, ng talatang ito, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang hindi maikumpara. Diba? Ang atin pong mga minamamanahin ay higit pa sa kayamanan ng mundong ito, ng sanlibutang ito, mga minamahal ko, dapat hindi ikinukumpara. Amen. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, the hope of His calling, ang sabi, ang pag-asa ng kanyang pagtawag, na talagang namulat tayo, mga minamahal ko, at talagang nananangan tayo sa pangakong yan. At dahil otherwise, mga minamahal ko, ay talagang manghihina tayo, manlulumot tayo, mga minamahal ko, kapag wala itong mga talatang ito na nagbibigay ng kasiglahan sa bawat anak ng Diyos na narito. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. So dapat, mga minamahal, huwag nating kalimutan itong mga versikulong ito, mga minamahal. If there's one, mga minamahal ko, memory verse that we should have this 2023 included in our memory verses, mga minamahal ko, Ephesians chapter 1, verse 18. Amen? Amen? On guard parati. We maintain sobriety, ika nga. Yung pagiging mahinahon, yung pagiging mapagpigil, yung pagiging seryoso. Diba? Kapag mga minamahal ko, hallelujah, may nakitang puwang ang kaaway, doon naman siya umatake. Pero kapag on guard tayo, mga minamahal ko, wala siyang nakikitang puwang, wala siyang nakikitang, mga minamahal ko, entry, ika nga, ay hindi naman siya, mga minamahal ko, makakapasok. Amen. Kaya dapat on guard parati, mga minamahal ko, maging mahinahon. Sapagkat alam po natin, mga minamahal ko, ang kaaway ay hindi po natutulog.
Inaantay niya, mga minamahal ko, na mahalin nga ang mga anak ng Diyos. Talagang ma-out of focus ang anak ng Diyos, mga minamahal ko, at iba na ang kanyang prioridad sa buhay. Sinasamantala niyo, sige, yan ang sundan mo. Yan ang daan. Tamang daan. Sinasabi ng kaaway, pero mga minamahal ko, hallelujah, tayo po'y, mga minamahal ko, hallelujah, talagang sinisilo. Alam po natin yan. Amen? Yan ang mga minamahal ko, pamilyar na bersikulo. 1 Peter, unang Pedro, kabanatang 5, talatay 8, mga minamahal ko, sinabi riyan, mga minamahal ko, hallelujah, na tayo'y maging mapagpigil, maging mapagpuyat, on guard parate, nakabantay, amen? Basahin po natin. Dito po sa aklat ng unang Pedro, kabanatay 5, talata po ay 8. Ito po ang nakasulat. Kayo'y maging mapagpigil, kayo'y maging mapagpuyat. Ang inyong kalaban na diablo, na gaya ng liyong umuungal, ay gumagala na umahanap ng masisila niya. Amen. So mga minamahal ko, ilang beses na natin nabasa ito. Pero we're taking it lightly. Huwag nating, mga minamahal ko, hallelujah, talagang, kumbaga, mga minamahal, huwag seryosohin, sapagkat mga minamahal ko, alam po natin ang kapasidad ng kaaway. Amen? Do not underestimate. Yun ang right word, mga minamahal. Kaya nga mga minamahal ko, hallelujah, stay on track. Talagang nakatuon, mga minamahal ko, yung ating lakad doon sa tamang landas. Ang tren, mga minamahal ko, pwedeng madiskarel kapag ka siya po, mga minamahal, ay nakalihis doon sa relay. Di ba? Nagkakaroon ng disgrasya ang tren kapag ka, mga minamahal ko, nagkaroon ng nadiskarel. Nawala siya doon sa relays, mga minamahal ko. Yung safe, mga minamahal ko, na dinadaanan. Amen. Ganun din ang mga Kristiyano. Kaya mga minamahal ko, hallelujah. Ano ang sabi, mga minamahal ko? We take the sword of the Spirit. Ano ang sinasabi, mga minamahal ko? Ano yung sword of the Spirit? Yung mga minamahal ko, yung espada, mga minamahal ng Espiritu. Tabak ng Espiritu. Yun ang Word of God. Amen. Talagang ipanlaban po natin, mga minamahal ko, hallelujah. Ang sabi nga ng Ephesians chapter 6 verse 17, mga minamahal ko, and take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the Word of God. Ang Word of God, mga minamahal, para hindi tayo malihis, mahiwalay, or maligaw. Ano ang kanyang, mga minamahal ko, ang kanyang nagiging function, mga minamahal ko, ilawan ng ating mga paa. Sinabi, mga minamahal ko, ng salmistang si Haring David, mga minamahal ko, hallelujah, sa kanyang mga sulat sa Salmo, mga minamahal ko, kabanatang 119, ang talatay 105, mga minamahal ko, thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Sa wikang Tagalog, aklat po ng mga awit, kabanatay 119, talatay 105, ang salita mo'y ilawan sa aking mga paa at liwanag sa aking landas. Amen. palakpakan po natin yung pinakamamahal na Panginoon para hindi tayo maligaw. Yung paglakad po natin, yung ating journey, mga minamahal ko, spiritual journey, mga minamahal ko, ay talagang straight, mga minamahal ko, hallelujah, right unto the path, mga minapatungo doon sa kaharian ng mahal na Panginoon, nagiging ilawan po natin ang Word of God. At kapag wala ang Word of God na maliliwanagan, magaliliwanag ng ating pong mga landas, ng ating mga daan, ay siyempre maliligaw tayo. Amen. Maaari tayong matalisod, maaari tayong madapa, at hindi na tayo makatayo. Amen. Amen po ba, mga minamahal? Kaya napakahalaga, mga minamahal ko, na talagang ang pagiging seryoso po natin sa pagkikinig, sa salita ng mahal na Panginoon, every preaching, mga minamahal ko, every gawain, mga minamahal ko, ganun na lamang. Amen. Pahalagahan po natin, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang ito'y butil na mahalaga, na talagang, mga minamahal ko, pagtuunan po natin ng pansin. Akmang-akma, ang pagkakasulat ni Apostol Santiago, na kung minsan, mga minamahal ko, nakakalimot daw ang mga anak ng Diyos na para bagang nanalamin
At pagdaka, mga minamahal ko, ay umalis sa kanilang tahanan, nung nasa labas na, hindi na niya alam ang kanyang itsura. Hindi dapat ganito. Amen? Marami mga Kristiyano, mga minamahal ko, na kapag they mingle with, mga minamahal ko, yung mga makasanlibutang tao, nakakalimutan nila kung sino sila. At kung minsan hindi nila namamalayan, mga minamahal ko, hallelujah, sila po, mga minamahal ko, ay talagang na-magnet na. Nakipamatok na. Caught flat-footed. Dahil hindi po nagsiseryoso sa pakikinig ng salita ng mahal na Panginoon. Kaya ang sabi ng Santiago, mga minamahal ko, kabanatang 1, ang talatay 22 hanggang 24, sinabi dito, mga minamahal ko, purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Aklat po ng Santiago, kabanatay 1, talatay 22 hanggang 24. Ito pong nakasulat, datapwat maging tagatupad kayo ng salita, at huwag tagapakinig lamang, na inyong dinadaya ang inyong sarili. Sapagkat kung ang sino man ay tagapakinig ng salita at hindi tagatupad, ay katulad siya ng isang tao na tinitingnan ang kanyang talagang mukha sa salamin. Sapagkat minamasdan niya ang kanyang sarili at siya'y umaalis at pagdakay kanyang nalilimutan kung ano siya. Amen. Palakpakan po natin ang pinakamamalapan. Ang mahal na Panginoon, maglangis at magpala sa kanya pong mga banal na salitang ito. Dapat hindi tayo si Mr. and Mrs. Kalimot. Bilang mga anak ng Diyos, mga minamahal ko, hallelujah, maging tayo po ay nasa labas, mga minamahal ko. Alam po natin who we are and what we are. Diba? Amen? Anong imahe, mga minamahal ko, hallelujah, ang ating ipinoportray, mga minamahal ko. Talagang, mga minamahal ko, kahit, mga minamahal ko, hallelujah, talagang makihalo tayo sa mga makasanlibutan. We stand out, mga minamahal ko, hallelujah. Talagang nakikita ang ningning at ang kabanalan ng mga anak ng Diyos. Pero hindi nga natin sineseryoso. Paano tayo magkwa-qualify doon sa dalawang bagay na sinabi ni Apostol Santiago, mga minamahal ko, be hearer. Yes, mga minamahal ko, but most of all, ang sabi mga minamahal ko, be not just a hearer of the Word of God, but a doer of the Word of God. Paano nga tayo magiging hearer of the Word of God kapag nasa, mga minamahal ko, segment tayo ng pangangaral ng Diyos, nakatakip ang ating mga tenga ng mga earphone at ang ating mga konsentrasyon ay nasa ating mga gadget, mga minamahal ko. Gadget focus tayo. So paano natin mapapakinggan at lalo na, kung hindi nga natin napapakinggan, what do we expect? Magiging doer pa kaya tayo ng Word of God? Di ba? Questionabling malaki. Dahil nga hindi na nga tayo nakikinig, maaasahan pa ba natin? Do we expect na magiging doer pa rin tayo ng Word of God? Kaya mga minamahal ko, dapat mamulat na tayo. This 2023, mga minamahal ko, kung meron tayong dapat baguhin, mga minamahal ko, dapat, mga minamahal ko, yung ating pagbibigay ng debosyon, ng tamang oras sa Word of God. Pwede bang sa pangangaral ng salita ng Panginoon, wala nang hahawak ng gadget? Pwede ba? Pwede ba natin iset yon as a standard ngayong 2023? Pwede pa tayong makaalpas sa gadget na yan na nagiging anino na natin na hindi na tayo makawala at talagang nasasaktan natin ang mahal na Panginoon? Pwede ba? Nakikiusap ako. Nakikiusap ang mahal na Panginoon sapagkat nasa kamay ninyo. It is within your control. Kung titigil kayo, babaguhin, amen, we change for the better, then that's it. Napakaganda. Pero kung mananatili kayo, amen, doon sa hindi tamang ginagawa, dadalhin na naman ninyo sa 2023, I doubt. Paano ba tayo magiging magiging spiritually focused na katulad ng ating pong nagiging paksa? Inaagawan natin.
ng oras ang mahal na Panginoon. Amen? Hanggang dito pa naman, mga minamahal ko, ay talagang gadget focus pa rin tayo. Di ba hindi na dapat? Amen? Lahat ay magsabi ng amen. Purihin natin ang pinakamamahal pa yung masakit na salita. Pero, hindi lamang enlightening na kapag mga may nagbibigay pa ng freedom, pinapalaya tayo. Amen? Dahil kung hindi tayo saktan kung minsan, hindi tayo namumulat, hindi tayo nagigising sa ating mga kamalian. Akala natin maganda. At itinutuloy-tuloy natin, mga minamahal. Amen? Hindi namin, mga minamahal ko, talagang in-excuse o in-exempt yung mga aming mga anak, mga minamahal ko. Pero mga minamahal ko, talagang, kung minsan, mga minamahal ko, hallelujah, talagang hindi kami nagkulang na palalahan ng aming mga anak, mga minamahal ko, na talagang maging gadget, mga minamahal ko, talagang focus, mga minamahal ko, maging gadget, mga minamahal ko, talagang addicted, mga minamahal. Pero, dapat, mga minamahal ko, ipangaral pa rin. Amen? Amen! Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. It's 2023, it's high time na tayo po, mga minamahal ko, we change for the better. Amen? Ulitin nga natin, we change for the better. We change for the better. Dapat yun, mga minamahal ko. Hallelujah, ang goal natin. Though, mga minamahal ko, hindi karakadaka, pero unti-unti, di ba? At least nagsaset tayo ng goal na we change for the better bilang mga anak ng Diyos. Amen? Napakahalaga nitong ating ipa-flash sa screen. Sabi nga rito, mga minamahal ko, life is like a camera. Sinend ko kanina to sa ating beloved ordained preacher. Life is like a camera. Focus on what's important. Di ba? Talagang binibigyan natin ng focus, ng atensyon, ang importanteng bagay. Ang sabi rito, focus on what's important. Capture the good times. Amen? May mga good times tayo. May mga tama naman tayong ginagawa. Amen? Hindi naman ay puro palpak, puro mga minamahal ko, talagang nakapagbibigay ng kalungkutan sa mahal na Panginoon. Natutuwa rin naman ang mahal na Panginoon. Pero, mga minamahal ko, tingnan natin kung ano yung mga negatives, mga minamahal. Develop from the negatives. Diba? Yung mga negatives na yun, mga minamahal ko, hallelujah, dapat i-improve daw natin. Amen. Dahil wala namang perpekto talaga. Nagkakamali. Minsan, off guard ang mga anak ng Diyos. Amen. Kung minsan, nalilingat. Hindi maiwasan, mga nakakalimot, mga minamahal ko. Pero we develop from the negatives. And if things do not work, ang sabi diyan, mga work out, hindi daw, mga minamahal ko, talagang mga nakukuha sa isang mga minamahal ko attempt. Di, itry natin muli. Mga uulit-ulitin lang, di ba? Ang sabi diyan, take another shot. Amen. Hanggang sa ma-perfect na natin. Amen. Hanggang sa pagbabalik ng mahal na Panginoon na talagang, mga minamahal ko, hallelujah, talagang, di ba? Nasa imahe. Talagang we conform to the image of God when it comes to holiness. Amen? Yun na yung mga makaharap natin ng mga Panginoon na tayo ang sabi nga ng banal na kasulatan, magiging kagaya natin siya. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. So ulitin natin, life is like a camera. Focus on what's important. Ituon daw natin yung mahalagang bagay. Capture the good times. I-celebrate natin yung mga tama nating ginagawa na kapag bibigay lugod sa malapagyan, natutuwa siya sa atin. Pero i-develop natin yung mga negatives, yung mga nagagawa nating kapalpakan, kamalian, i-try nating i-correct. Mga minamahal ko, hallelujah, yung medyo hindi pa maganda, i-improve natin hanggang sa ma-perfect natin. At kapag ka nagkulang tayo, amen, medyo, mga minamahal ko, hallelujah, hindi tayo nakaabot doon sa standard, then we take another shot. Try lang ng try. Amen?
Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Tayo mo lahat ay tumayo at awitan natin mo ating mo pinakamamahal na Panginoon. Mulit sa iyo'y, mahal kita, mahal ang Panginoon. Pero hindi lang pagsasabi ito ng word, mga minamahal ko. Amen? In word and in deed. Talagang mga minamahal ko, hallelujah, iparamdam natin sa mahal na Panginoon. Gaano natin siya kamahal. Mulit sa iyo'y sumasama. Di ko sa nais mo, Panginoon. Nais kong magtago sa iyong harapan. Kung ako'y tuluyang lalayo. Minsan may katanungan, bakit kailangan pang ika'y aking sakay? Di ko maunawaan, ngunit alam kong di ko kaya sa'yo'y mawala. Hallelujah! Mahal kita, Panginoon, mahal na mahal kita. Pagkukulang sa'yo, paalalahanan at turuan mo, malaman kong nais mo. Ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Hindi nang wala ka, kahit saglit pa lang pababayaan. Hallelujah! Sa'yo lang nadapa pag-ibig at galak na tunay sa aking buhay. Minsan may katanungan, bakit kailangan pang ika'y aking sakay? Di ko maunawaan, ngunit alam kong di ko kaya sa'yo'y mawala. Mahal kita, Panginoon, mahal na mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan at turuan mo, malaman ko ang nais mo. Ng iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Hallelujah! Mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan at turuan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Hallelujah! Nasa unang linggo pa lamang tayo ng 2023. And we don't know what is in store for us sa mga darating pang buwan, mga panahon, mga minamahal. Hindi na natin mga minamahal ko talagang mapredict. Narin ang mga kalamidad, mga trahedya, mga minamahal ko na nararanasan ng tao. Dahil pinili nila mga minamahal ko, hallelujah, na ibaling ang kanilang atensyon sa mga bagay, mga minamahal ko na pansamantala. Pero sa atin, alam natin mula tayo, bukas ang ating mga pangunawa doon sa pinaka-importanting bagay. That we remain focused sa sinasabi ng banal na kasulatan, ang pamana sa mga banal, the inheritance of the saints.
kaligtasan at buhay na walang hanggan. Mahal kita, Panginoon. Mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, alalahan at turuan mo. Malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pag-arasin mo. Mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan at turuan mo. Malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Purihin natin ang pinagkamawala, Panginoon. Yun ang ating inaasam. Ang guidance, ang paggabay ng mga Panginoon sa ating tatahakin pa. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tayo po lumang inaman ko hindarakos sa ating mga pangangailangan. Pero as usual, unahin po muna natin pangangailangan natin bumala na iglesia. Ang patuloy na kalakasan, kalusugan, mahabang buhay para sa ating minamahal at ginagalang na Evangelista Welles Tadalmet. Hallelujah, hallelujah. Pag natin kaligtaan mga minamahal ko in our intercessory prayer, include the man of God. Hallelujah. Bago sa ating mga pansarili, mga pangailangan, tayo mo lahat ay dumalang dakila Diyos sa bagbana. Wala kaming gustong unahin mula Panginoon sa aming pananalangin, kundi ang kalusugan, kalakasan, mahabang buhay na ibo binamahal, ginagalang ng Evangelista Welles Tadalmet sa buong kanyang mga mahal sa buhay. Ganun na rin para sa aming pong minamahal na mamanggagawa, manatili sila sa pagpapagamit. Hallelujah, sa banal na umasan, wala Panginoon. Sama-sama kami maglingkod, wala Panginoon. Hallelujah. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. Ipatong po natin ating mga kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman. Habang ating pumaka ng kamay ay nakapatong po sa ating mga ulo na. Isipin po natin na ating minamahal Evangelista Welles Tadalmet ang laglay hands po sa atin. Tayo po lahat ay sama-samang muling dumalangin. Dakilang Diyos sa pagbanal. Nalalaman mo yung pangangailangan. Aming mga karamdamang, hallelujah, nais namin magkaroon ng kagalingan. Hallelujah. Sa iyong makapangyarihang pangalang Jesus ay aming sinasaway. Pinapalaya sa namang uri ng demonyong hadlang ng kaaway. Ang mga karamdaman, demons of diabetes, heart disease, skin diseases, hallelujah, prostate cancer, TB, diabetes, cast out in the mighty name of Jesus. All diseases and hallelujah, sicknesses cast out and be healed right now in the mighty name of Jesus. Poverty cast out in Jesus' name and be spiritually blessed in Jesus' name. Hallelujah, peaceful, hallelujah, and blissful 2023. Hallelujah, ipagkalubos sa amin. In Jesus' mighty name, amen and amen. Hallelujah. Purihin ka, mula Panginoon, at the top of our voices, let us all shout. Tayo po lahat ay sama-samang hallelujah, tumalon, sabay sigaw ng hallelujah, praise the Lord. Sabay-sabay po tayo 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the mighty name of Jesus. At darato ko tayo sa ating mga mahalagang announcement. Darato po ating beloved elder, beloved